Dahil pupunta kami sa Divisoria. Dada. Kabilan! Ito guys yung 280 oh. Super sale na sila. Ito yung mga ganito oh. Gaganda. Malaki din. Ayan, mga ganitong design. Last price na ito yung ganito ate. Ay, yung ganito pala oh. Bargain. Bargain. Mga bargain ang ngayon. Magkano na yung ganito ate? 20, isang pares lang po. Ay, isang pares lang? Yes. Wala siyang ibang size? Wala po, madam. Ito anong size ba? Ay, sayang. 32. Ganito na lang ate. Yan na lang. Walang Wala isa talagang 31. Wala. One pair. Si ate. Ang gaganda ng mga... Doon ka muna, anak. Ang hirap pumili din, ang gaganda. Uy, ang cute din nito. Ayan, 31. Ay, maganda din yan. Ang ganda natin. Isa galos nga lang. Kumbaga yung bang Ito broken na lang, siya. ate. 31 naman. Ayun, oh, ang cute. Ito Babaksa na lang natin. Ay, ito kasi nakaano na siya, no? Yes. Tapos lagyan na lang. Kasilyado kasi. Lagyan na lang natin. Tama pa si Meron. Ay, wala na. Ang cute nito, oh. Okay. Meron din dito. Ito, oh, 450. Mga ganito, 450. Ang cute. 450. May mga ganitong design. Ayan, oh. Ayan, picture, oh. Diba? Maganda, maraming mga design. 450. Ito rin, 380, oh. Ito, 380. Last price na yung ganyan atin. Parang Skechers to, oh. Ganda. Hintayin natin yung pinakuha natin kay ate. May kumuha na? Apo. Ang cute nito, oh. Skechers siya. Dami guys. Ang gaganda ito ng yung mga pangbata din, oh. 480. Super sale. Yung mga ganitong design. Ganda. Meron din dito 550 na kasi mga Skechers, mga ganyan dito. Dito din 380 guys. Yan. Pinunta na ang agent sa taas kaso walang bullets eh. Teka, may opening kami. Basically, Cute to, oh. patients, labs, cleaners. Pero kung gusto mo, tulungan kita sa Barbie. Oo, yung Barbie. Okay, maganda. Papayahapon marami tayo. Magugulat na lang. Tulungan ako ni Abby para maka-adjust agad yung bagong classmate niya sa class. Ito naman mga sandals, 280. Mga sandals naman to. May mga ganyan. Mga ganitong design. $200. Ang ganda ng design. Cute. Wala na, anak. Okay lang yan. Yung isa na lang. Ang magaganda pa man din. Ay, ito, oh. Kalkalin ko. Meron silang 120. Merong 200. Super sale. May 75 sila doon. Gaganda nito. 120. Nakakakay na ba? Merong 65 din doon. Ito tayo na. Basta pala ito. Ganda ng ganda. Plastic. Kapatong lang sa. Ganda. 120. Ito naman yung 50 pesos. Para marami pupunta dito sa ano. Para mapanood nila. Ito naman mga 50 pesos. Ayan ang gaganda, oh. Mga rubber ride. Mga ganyan. Anak, ang cute nito, oh. 33. Meron din doon 65 pesos. Ito yung 75. Para ganito din. Marami na din. Hawakan mo muna na. Pipili si mama.
Ay, malaki. Ito. Malaki nga. Meron dun sa 25 pesos. Tingnan natin sa kabila. May Dior dun, oh. Magkano yung Dior? 65. Doon tayo sa kabila, anak. Sayang yung Dior, oh. Kasi nga lang, malaki. Pili na lang tayo dito. Size 35. Ang cute naman ito, oh. Ay, nanang tayo. Kaso ang laki, eh. Malalaki siya. Ito, oh. Tingnan mo, anak, oh. Ang cute. Kasya mo kaya to? Size 33. Sige, ano mo nga, anak? Hindi, yung isa. Yan. Kasi malaki na. Hindi, sakto lang ata. Sige, para pang ano mo sa Sunday. Ay, sakto! Ay, puta. Wala nga yung 39. Sakto ka na rin. Be, asan yung partner? Nandito din yung partner niya? Wala ka yung size 32, be? Ayan na. Ito kay Dariel. Ay, may hindi mo kaya agad natatanggal to, be? Be, hanapan mo nga yun. Ay, meron din dito, anak, oh. Para may pang ano ka. Ay, ito size 32, go. Tingnan mo, anak. Ano ba yan? Size 32. Kung pili ka lang, basta eh. Sige, sige. Aray ko, basa na ako. O, go. Yan. Halo, grabe. Lumaki yung paa niyo. Size 32. Ano nagtatanong dito? Di ba nung nakaraan mga sapatos naman yung ano, no? Dami. Si ate. Na. Ito naman 65. Parang, 75 to miss, no? 75 ang ganda. Gusto ko sa... Wala kang size yung Dior na ano? 36. Isang ano lang. Ito yung nakuha ko, guys. Ang ganda. 65 lang to. 65. 75. Pero sana, hindi naman to ano, no? Abusin siya. O, isukat mo. Ang ganda, oh. 25. Isukat mo nga, ano? Yeah. Ito na lang, Miss. Lagay mo sa ilog. Anong ilog? Dito, baby. Isukat mo bukas. Kasi di ba kulay blue yung costume? Oo nga pala. Hello. Ano mga baby? Hindi, kasha. Kasha, sigurado? Okay na to. Pati ito. Hala ka! Magkaiba sila. Yung 93 na lang. Para ano? Ay, wala? Hala, posible naman. Wala dyan. Hanapin ko kaya doon. Wala, hanap na namin. Wala, wala na. Matagal na wala. Hala, ang ganda pa man din. Hanap ako ng iba. Ng isa pa. Hanap pa ako isa. Ang ganda ng iba. Ba't pinatay mo? Ha? Ma. Babatay sa... Ha? Ay. Hello. So, ayan na to. 25 pesos. Hanap ako ng ano sa Dariel. 35. Ang cute dito ko. Size 35. Ay! Anak ka! Kahit ito na lang sana yung pink. Ilang gilid lang sila. Ayan yung store nila. Katapat nitong yung mga ganyan. Tayo guys. Ito mayroon din 150 bargain. Mga 150 bargain. Ayun. Ayan, mga 150. Ay, wag na, wag na. Mag-vlog ako. Pag ganito ka, meron din sila mga ganito. Dami, di ba? Dami nga. 150 yung ganyan. Umuulan dito sa Divisoria. Oo, kasi. Dito lang kami sa may Ilaya Street, yung mga bilihan ng mga shoes. Uy, sticker Ay, dito na tayo kasi palabas na tayo. Sticker. Labas na kasi kami. So, na.
80 yan. 300 pesos. Ito mga 180 oh. 180. Ganda. 350. Meron 150 yan. 25. Kasi meron din mga bags. 25 size. 2 for 25. Ayan yung Ilaya Street, guys. Yung sitwasyon dito sa Divisoria, ngayon ay Sabado. Konti lang yung tao kasi naambon. Ito ang dami din dyan. Ayan, ang dami. Pag hindi umuulan, maraming tao. Naulan kasi. Ng sticker. Pauwi na kami, bali bumili lang ako ng shoes. Yan yung sandal ni Dariela. Dito talaga ako nabili sa may Divisoria, sa may Ilaya Street. So ayan, pauwi na kami kasi naulan na din. Look, Di na kami magtatagal. mama. Naulan. So dito sa may Ilaya. Sticker. Ito po isa lang po. Iunan ko lang siya. Nagalit na yung amo mo. Ay, may lima. Kaya dalawang sampu. Isa lang po sa. Dalawang 10. Ito po isa lang po. Isa lang po. Lang nice. Dalawa pa, naniwala ka lang wala. Dalawa. Apat kayo. Eh, kunin mo to. Dalawang 10. Dalawang 10. Isang 10 lang po. Ay, dalawang 10. Oh, isa. Sarap. Magic water na. Sarap. Yung reels. La. 10 piso lang oh. Ang daming sarap. So, ayan yung sitwasyon sa Magic Gulaman ni Nanay. Thank you so much for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!